So hello guys, what's up? It's me again, si Mima Alicia Nyo at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video So, ha, talaga nga naman, karma is automatic kahit na sinong tao talaga, mga minamahal pag nakagawa ng mali, ay mabilis po yung karma Medyo hindi man na uh, agad-agad pero at least nakaramdaman mo eh Talagang nandoon yung ano eh yung uh, paglapit sa'yo ni, ni karma yan po yung nangyari dito kay ano, <laughs> kay Bato de la Rosa. Alam nyo, tawang-tawa ako dito kay Bato eh, no? Ginamit niya yung kanyang kapangyarihan para mag-push uh, ng resolusyon, para linisin yung kanyang pangalan, pero hindi naman lang inisip, hindi pumasok sa utok-utok niya kung ano yung pwedeng sabihin ni Digong. Eh, alam niyo naman na si Digong eh matandang hukluban na ah, minsan ah, minsan magandang pag-iisip minsan hindi Tingnan niyo nangyari mga minamahal sa nakikita ko mas mukhang binibigyan niyang importansya itong si Bongo Alam nyo, itong si Bato pang 17 sa survey sa Tangherre Alam niyo yan 'di ba mga minamahal ah, sunod nga sa kanya si si, si ano si Willy Revillame Alam natin na si Bato de la Rosa dinurog durug siya kinunot Kunot na kunot talagang ni yupi yopi itong si Bato doon sa House Squad Committee. Bakit? Ikinanta siya ni Garma, ikinanta ni Kerwin, ikinanta pa ng isang uh, lieutenant na polis na si Espinido. Kerwin, hindi yung Espinido na isa, mga minamahal, hindi yung Espinosa. Tapos yung isa pang Colonel na Marcos, ikinanta itong si Bato de la Rosa, mga minamahal. Tapos ikinanta din itong si Bongo patungkol sa reward system. Nung pinag-usapan doon sa uh, hearing kahapon, sa murong morong hearing na yun, ang nangyari mga minamahal, pag-usapan ng reward system, hindi daw totoo. Hindi umaamin si Digong. So ngayon, ligtas. Ligtas itong si Bongo. Tuwang-tuwa si Bongo. Eh ngayon, mga minamahal, yung about sa patayan, <laughs> yung about sa usapin ng patayan, talaga nga namang may admittance itong si Digong, mga minamahal. Bakit sabi niya, totoo daw yung DDS? Yan yung nakaupong senador na yan? Ha? Party yan ng DDS? Ah, ang ginagawa kasi nila, mga minamahal, ang utos ni Digong, turuan yung manlaban para mapatay ninyo. Which is, malay pa din yun. Kasi kayo yung nag-trigger para matigig bumbong yung taong yan. eh bakit daw? Sabi ni Digong, ano eh? Eh, gastos lang yan sa gobyerno. Gastos lang yan sa gobyerno. Eh, kulong mo. Tapos papakainin mo. Buti na lang patayin mo. Merong admittance. Kaya nga dapat yung Department of Justice natin nakikinig sana noong mga panahong yun sa admittance na ginawa ni former President Duterte kasi mali yung pagpatay mga minamahal. Mantakin ninyo ah, estimated 30,000 yung estimate ng na mga natigibong bombom doon sa war on drugs pero according sa record ng PNP 7,000 lang 7,000 lang daw po pero yung point of view dito mga minamal may admittance eh ngayon paano dito nilaglag ni Digong itong si Bato kasi ito yung sabi ni ano eh ni former president Duterte ang sabi niya yung isang senador diyan yung isang senador yung nakaupo diyan si Dela Rosa that's good din yan ang instruction ko, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patay ninyo para matapos ng problema ko. So meaning, mga minamahal, in-implement ni Bato. Kasi pinag-utos ni Digong. So, nako. Yung purpose ni Bato na linisin, i-clear ang kanyang pangalan. Mukhang hindi ata nangyari. Hindi naging successful. Gets nyo, mga minamahal? Hindi, hindi nagawa yung purpose. Hindi nangyari yung ano nila, yung gusto ni Bato. Imbes na malinis, nilugmok pa ni Digong. Paano ka na sa survey mo? Bato de la Rosa, kaya nga sabi ko sa inyo, eh, pag-isipan ng mabuti, think it hundred times bago mo gawin. Di ba ngayon, nalaglag, na, na nilaglag ka? Ano na yung gagawin mo? Paano na yung politika mo? Well, buti na lang. At nai-reveal yung totoo dito, mga minamahal. Di ba? So, huh, alam naman natin na itong si Bato de la Rosa, takot din to sa ICC. Pero we all know naman mga minamahal na yung purpose dyan ni, Bat, ni, ni Digong is kasuhan siya sa Pilipinas. Yan naman talaga yung purpose dyan eh. Para hindi siya dalhin doon sa ICC. Kanina ko pa sinasabi yan sa inyo. May purpose yan yung pag-amin ni ano ni uh, former president Duterte yung about sa death squad then, may purpose yan abogado yan si Digong we all know na chess master yan prostrated nga lang alam natin na lumalaro sa apoy itong si Digong kunyari may malasakit sa mga kapulisan pero yung totoo dyan mga minamahal gusto niya kasuan siya sa Pilipinas para hindi na siya dalhin doon sa ICC kasi yung ICC last court of last resort na yan Last court of last, resort. So ngayon, eh, gusto mangyari niya, ano, ni Digo, eh, siyempre, dito niya gusto sa Pilipinas makulong, ayaw niya doon sa The Netherlands, sa The Hague, eh, gusto niya, dito na lang siya kasuhan. Yan yung, an uh, yung uh, analyze natin, mga minamahal. yan yung basa ko. Hindi naman bobo ang Pilipino. Kaya kayo, magising kayo sa katotohanan. Mga minamahal, gisingin niyo yung mga natutulog niyong, ano, isip, ba diba, sa totoong politika kung nilalaro ni Diego, ang Senado, laruin nyo din. ba diba? Kaya patalasan lang ko sa pag-iisip. Patalasan ng ano, ng, uh, ng uh, tawag dito, ng, ng, point of view. Hindi pwede na sinabi niya, magsasaya na tayo, gano'n. Dahil may admittance, makukulong. Hindi, mga minamahal. Hindi pa tayo ngayon magsasaya. Dahil ang mangyayari dito, makukulong siya sa Pilipinas. Gusto niya sa Pilipinas, ay eh, mas maganda doon sa dahig eh. Doon sa the Netherlands. Mas maganda dun para mas malayo siya sa pamilya niya. So ngayon, yung ano, yung ano din natin dito kay Bato de la Rosa, yung concern natin dito, eh alam naman ni Bato na tatakbo siya. Alam ni Digong nga tatakbo itong si Bato de la Rosa eh. Bakit hindi man lang pinagbigyan sana ni Digong na manahimik muna, na i-clear yung pangalan ni Bato. Ang nangyari mga minamahal, wala, walang, ano, walang clearing na nangyari doon eh. Ang nangyari doon, admittance. Mm -mm, yun yung nakita ko mga minamahal admittance. 'Di diba? Nag-admit si Digong na meron silang pinatay. Dinamay itong si Bato. Kaya min min minsan naawa ko dito kay Bato de la Rosa, no? Yan pa naman yung iniingatan ni Bato. Lagi niyang tinatanggi hindi totoo yung death squad, hindi totoo yung pataya na yan. Totoong may war on drugs, pero inimplement namin ng maayos. Yan yan yung totoo. Diba? Yan yung sabi ni ano ni Bato, lagi niyang dinidinayan yung DDS. Ang DDS, dito to yung totoo, DDS, DDS na yan. Eh ngayon, naumamin si Digong, paano niya ito itatanggi? Hindi niya naman makontra si Digong sa hearing kasi, ay kabaro niya eh. Hindi niya pwedeng kontrain. Walang nagawa si ano si Bato. Mukhang napakamot na lang sa ulo. Hindi alam kung ano yung magiging reaksyon ni Bato. Samantalang si Go, ay, salamat, ligtas ako. Kaya nga sabi ko sa inyo mga minamahal, mukhang mas pinapaburan pa ni Bato de la Rosa, ay ni former President Duterte, itong si Bogo. I don't know kung anong reason, pero mga minamahal, yung nakikita ko kasi punto dito, is gusto lang iligtas ni Digong yung kanyang sarili. Kaya nga sabi ko, huwag kang magpakatanga, huwag kang magpakatuta dyan. Ano, uh, Bato de la Rosa, huwag kang magpakatuta dyan kay, ano, kay, kay Duterte. Sabi pa nga ni Duterte noon, eh matanda na ako malapit na akong mamatay. Wala na daw siyang pakalam kung makulong siya. E, eh, ikaw bata ka pa eh. bata ka pa. Eh, huwag kang masyadong magpakamartir sa matandang hukluban na yan. Hindi ko naman sa sinasabing iligtas mo yung sarili mo, pero magsabi ka na lang ng totoo. di ba? Diba? Ikanta mo yung dapat ikanta. Para din yan sa Palatino. Kasi kung, kung totoong public servant ka, dapat yung ano mo, yung ginagawa mo, is totoong public service sa so, mamamayang Palatino, hindi yung nagiging asu asuhan ka nagigintuta ka ng mga demonyong 'yan. Pero mag, mag ka. Magpakatotoo ka. Di ba? Yan po, mga minamahal. Kawawa si Bato no. Tapos sasabihin ni Digong, naiihi daw siya mga minamahal. <laughs> Sino ba naman ang hindi maiihi pag nakulong ka? Di ba? Tapos meron ka pang palabas-palabas uh, na uh, makukulong ako ng Senado. Eh, na kulong ba si Digong? Eh, hindi. Hindi naman siya nakulong eh. Kasi under investigation siya, dinadaan sila sa due process. Kahit pa yung mga pinatay ninyo, hindi dumaan sa due process. Hindi dumaan sa rule of law. Kaya, yan ang hirap sa atin eh. Kaya, sabi niyo mahal niya yung Pilipino, change is coming. Mukhang na-scam yung change na tinutukoy ninyo. Ay, stress ako. may anyway, mga minamahal, yan po. It's me again, si Mimali Malaysia nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong vlogs. Bye-bye, mga kababayan.